Mga kulits, huwag po sana skip yung mga ads, laking tulong na po yan, maraming salamat. Dustin Reese, The Kirin Master Kulits Mr. Kulits Novel Story Kabanata 1601 Mama He, Ikaw Hindi mo ako nagtataka, ba? Ang matchmaker Patay na talaga, hindi pa rin naniniwala ang maikling buhok na lalaki. Ang matchmaker ay isang miyembro ng Baylor Mo Marshall Alliance. Lubhang makapangyarihan at mabuti siya sa pagmamasid ng emosyon ng mga tao. Hindi niya madali na sasaktan ang mga tao. Paano siya mapatay? Oo. Paano ako naglakas loob na magbiro tungkol sa napakalaking bagay? Malinaw na nakikita ito ng dalawang babae ko. Nakahiga sa itaas na palapag ang katawan ng matchmaker. Kung hindi ka naniniwala ito, maaari kang magpadala ng isang tao upang suriin ito. Sinabi ng matandang madam ng buo ang kanyang ulo. Sinabi ng labis na pagpapawis. Ikaw dalawa. Umakyat at tingnan mo. Ang maikling buhok na lalaki ay hindi naglakas loob na sabihin sa sinuman, kaya mabilis niyang inutos ang kanyang nakababatang kapatid na pumunta sa itaas upang suriin. Hindi nagtagal, tumakbo ang dalawang batang lalaki sa pababa ng matatakot at nagbigay ng parehong masamang balita. Ang matchmaker ay talagang patay at pinatay siya ng may isang suntok, nang walang pagkakataong labanan. Matapos makuha ang resulta, nagalit ang maikling buhok na lalaki. Tumingin niya si Dustin na may matinding mata at sinabi ng mahigpit. Batang lalaki, alam mo ba kung ano ang nagawa mo? Kung patayin mo ang matchmaker, hindi mo kailanman matutubos ang iyong sarili. Halika dito. Tanggalin ang batang ito at pakainin ito sa mga aso walang sinabi ang maikling buhok na lalaki at direktang nagbigay ng utos ng pagpatay. Ang pagkamatay ng matchmaker ay hindi maaaring maging walang kabuluhan. Kung hindi mapapatay ang mamatay ngayon, wala sa kanila ang makakatakas sa parusa. Patayin. Nang walang sinasabi ng isang salita, isang pangkat ng mga mandirigma mula sa Baylor Mo Marshall Alliance agad na nagsisimula sa kanilang mga espada na itinaas. Walang pagpapahayag si Dustin sa kanyang mukha at itinaas ang isang kamay. Boom, boom, boom. Isang malaking bilang ng mga karayom na pilak ang lumabas mula sa mga manggagay, na agad na nagpapakita sa lahat ng mga mandirigma sa mundo. Ang bawat mandirigma ay may pilak na karayom na nakadikit sa kanyang leeg. Hindi mahalaga kung gaano sila naghihirap, hindi sila makapaglipat. Ano ang sitwasyon? tiningnan ang mga manunood sa isa't isa ng nakakalito, hindi alam kung bakit. Sa kanilang mga mata. Nakikita lamang nila ang mga mandirigma ng Baylor Mo Martial Alliance, na tumatakbo at pagkatapos ay biglang nagyayelo sa lugar, na parang nagpapahiwatig sila ng isang paghihigpit. Ito ay talagang kakaiba. Ake po yung silang stunt. Ang maikling buhok na lalaki ay nagalit at mabilis na nakita ang mga pahiwatig sa isang simpleng alo ng kanyang kamay, mahigit sa isang dosenang mandirigma ang nahiwalay. Ang pamamaraang ito ng pagtatasa ng mga akya points ay talagang hindi inaasahan. Tiyak na hindi ito isang bagay na maaaring gawin ng mga ordinaryong eksperto. Batang lalaki, inamin ko na mayroon kang kakayahan. Ngunit ngayon, nasaktan mo ang buong Baylor Mo Marshall Alliance, kaya tiyak na mamamatay ka. May madilim na mukha ang maikling buhok na lalaki at dahan daw ang hinuha ang kutsilyo mula sa kanyang baywang. Nais kong ulitin na walang kinalaman sa akin ang pagkamatay ng matchmaker. Ito ay binangkas ng isang tao. Mahimik na sinabi ni Dustin. Likas na alam niya ang reputasyon ng Baylor Mo Marshall Alliance. Ito ay isa sa tatlong higanti sa mundo, kasing sikat tulad ng Mystical Order at ang Sword Sect. Kung wala siyang malalim na puot, hindi niya nais na maging kaaway ng Baylor Mo Marshall Alliance. Kaya mayroon siyang ilang mga reserbasyon noong una siyang nagsimula, at hindi niya nasaktan ang sinuman. Kung ikaw ay naka-frame, sundin mo ako sa punong tanggapan ng Baylor Mo Marshall Alliance at ipaliwanag ito sa iyo ng harapan. Ngunit bago iyon, kailangan mong maging madaling. Malamig ang nagsabi ng maikling buhok na lalaki. Siyempre, hindi siya naniniwala sa mga kasinungalingan ni Dustin. Ngunit ngayon hindi siya sigurado na talunin ang kalaban, kaya gumamit siya ng isang taktika sa pagkaantala upang subukang linlang ang mga tao sa punong tanggapan ng Baylor Mo Marshall Alliance. Kapag naroon, kahit na may mahusay na kakayahan si Dustin, hindi siya makatakas sa kamatayan. Wala akong ugali na ilagay ang aking buhay sa mga kamay ng iba kaya hindi ako makasang ayon sa iyong mga kondisyon. Tulad ng sinabi ni Dustin, bigla niyang dinala si na Isabella at Victoria Sterling at itinapon sila sa tabi ng maikling buhok na lalaki. Ang pagkamatay ng matchmaker ay nauugnay sa kanila dalawa. Sa mga pamamaraan ng iyong mundo, hindi dapat maging mahirap malaman ang isang bagay. Kabanata 1602 Um ang lalaki ng maikling buhok ay bahagyang nakalit at tumingin kay Isabella at ang dalawang batang babae. Hindi. Wala sa aming negosyo, wala kaming ginawa, inosente tayo. Natatakot si Victoria Sterling kaya't hinanginig niya ang kanyang ulo sa pagtatanggol. Deacon William, kaibigan kami sa matchmaker, paano natin siya makakapinsala? Hindi ka dapat nilinlang ng kontrabida. Nakalulungkot na umiyak si Isabela, nagbigay ng malungkot na hitsura, at itinuro kay Dustin. Ito ang lalaking iyon, pinatay niya ang matchmaker, at nagpaplano niyang sisihin kami. Kaming dalawang mahina na kababaihan ay hindi talaga makalaban. Mangyaring tanungin si Deacon William gumawa ng desisyon para sa amin. Gumawa ng desisyon para sa matchmaker. Nakita ang malungkot na hitsura ng dalawang kababaihan, ang napakagalit na lalaki na may maikling buhok ay biglang nagalit pa at nagsabi ng galit. Batang lalaki. Kung ikaw ay isang lalaki, naglakas loob kang kumilos tulad ng isang lalaki at gumamit ng dalawang kababaihan upang sisihin. Paano ka magiging isang bayani? Ang lahat ng sinabi ko ay totoo. Bagaman kababaihan sila, ang kanilang masasamang puso ay malayo sa iyong imahinasyon kung makikinig ka sa kanila, sasaktan mo lamang ang iba at sa iyong sarili. Nagbabala si Dustin. Pumapit, ang lalaki ng maikling buhok ay tumikot at sumigaw. Nakita ng lahat na pinatay mo ang matchmaker, at naglakas loob ka pa rin na magalit. Mukhang hindi ka magbubuhos ng luha hanggang sa makita mo ang cab 8. Matapos sabihin iyon. Tumigil ang maikling buhok na lalaki sa pagsasalita ng walang kabuluhan at kumilos nang nakita niya ang kanyang mahabang tabak na tumutok sa hangin. At agad na lumabas ang isang matalim na talam, na hangikot patungo sa ulo ni Dustin. Hindi iniiwas si Dustin, dahan-dahan daw ang iinit niya ang kanyang kamay. Bumuo, agad na natalo ang tabak nang hindi nagdudulot ng anumang banta. Tila inaasahan ito ng maikling buhok na lalaki. Habang ginagamit ang liwanag ng kutsilyo upang makaakit ng pansin, sumulong siya at hamikot patungo sa leeg ni Dustin. Ang tabak na ito ay mabilis at mabangis, na may mapamamatay na hangarin sa lahat ng dako, na nagpapakita ng lalim ng kanyang kasanayan. Clock, noong malapit na niyang patayin siya sa isang suntok, biglang umunat ni Dustin ang dalawang daliri at pinagtakip ng matatag ang talam. Ano, nakita sa eksenang ito, nalulungkot ang maikling buhok na lalaki at ang kanyang mukha ay puno ng kawalan ng pananampalataya. Alam mo, pinutol ng kanyang kutsilyo ang bakal na tulad ng luwad, ngunit ang taong ito sa harap niya ay madaling may pipet gamit ang dalawang daliri. Hindi ba masyadong nakakatakot? Limitado ang pasensya ko, huwag mo itong gawin muli, kung hindi man hindi na ako magiging magalang. Malamig sinabi ni Dustin. Natatakot siya sa problema, kaya ayaw niyang masaktan si Baylor Mo Marshall Alliance. Ngunit kung magiging agresibo ang mundo, hindi siya isang malambot na persiman. Batang lalaki. Alam kong napakalakas ka, ngunit dapat may responsable para sa pagkamatay ng matchmaker. Hindi ka maaaring lumabas sa pintuan na ito ngayon. Hindi pa rin sumuko ang maikling buhok na lalaki. Binago niya ang kanyang mahabang kutsilyo, pinalit ang mga daliri ni Dustin, at pinagsuot ang kanyang baywang gamit ang kanyang backhand. Labis na lang, malamig si Dustin ay lumamig, tumagsak na parang kidlat, at pinagtakan ang maikling buhok na lalaki sa dibdib. Boom! Nagkaroon ng isang malakas na tunog. Lumipad ang maikling buhok na lalaki ng higit sa sampung metro ang layo sa isang instant, sinira ang isang mesa, at hulog ng malaki sa lupa. Sumusuka siya ng dugo ng ilang sandali at hindi makatayo nakikita ang eksenang ito, ang buong lugar ay nababagsak. Walang inaasahan na napakalakas si Dustin kaya maaari niyang talunin ang isang pangkat ng mga sikat na Panginoong Mundo sa pamamagitan ng kanyang sarili. Sino pa dito ang maaaring sakupin ang kalaban? Tulad ng lahat ay tumitingnan sa bawat isa sa pagkabigla at pagkalito. Bigla dumating ang isang nakakatakot na presyon. Parang labis ang bigat ng isang bundok, na sumasakop ng direkta ang buong lugar, na ginagawang walang hininga ang lahat. Kabanata 1603 Ano ang nangyayari? Mukhang biglang naging mas mabigat ang aking katawan. Napakalakas na pakiramdam ng pang-aapi. Maaari bang lumitaw ang isang Panginoon? Panipi tuldok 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 panipi. Ang bigla ang Sol M. na nakapaligiran ay naging mabilis na tahimik ang Zui Xiang Tower, na naging malungkot ngayon. Walang maliwanag na kadahilanan, naramdaman ng lahat ang isang pakiramdam ng paparating na sakuna. Um, itinaas ni Dustin ang kanyang mga kilay ng bahagya, bumalik at tumingin sa pinto. Kaagad pagkatapos, pumasok ang isang matangkad na lalaki na may puting damit. Ang lalaki na puti ay may matalim na kilay at mga mata na may bituin. Mayroon siyang marangal na hitsura at matalim na mata. Nagpapalabas siya ng isang lubhang dominanteng aura sa bawat paggalaw na ginagawa niya. Parang tumingin sa hari ng mundo, ang mga tao ay nagtakot at hindi makakatulong kundi nais na bumuko at sangamba. Ito ay Han Fei Yang. Ito ay Han Fei Yang ng Baylor-Mo Martial Alliance. Matapos makita ang lalaki na puti, isang bigla ang sigaw ng sorpresa ang dumano mula sa karamihan. Sa isang sandali, ang buong Zui Xiang Tower ay nasa isang sensasyon. Ano? Siya ba Han Fei Yang? hindi nakakagulat na siya ay napakaganda at napakahalaga. O oh, Diyos ko! Hindi ko inaasahan na makita si Han Feiyang dito. Maswerte ako, kahit na si Han Feiyang ay nagsulong ng personal. Tila walang paraan upang malutas ang bagay na ito ngayon. Ang hitsura ni Han Feiyang, isang lalaki na puti, ay nagdulot ng bulong ng lahat. Sino si Han Feiyang? Isa iyon sa apat na batang Panginoon ng Stonya, ang batang Panginoon ng Baylor Mo Marshall Alliance. Sa kanyang pambihirang talento at makapangyarihang lakas, siya ay karapat dapat na pagmamalaki sa langit, at siya ay isang nilalang na iginagalang ng lahat sa mundo. Ang nasabing may talento at makapangyarihang tao, ang mga ordinaryong tao ay hindi pa kwalipikado na tumingin sa kanya. Ngayon biglang dumating siya, paano hindi ito nakakagulat? Han Feiyang, lamipit ang mga mata ni Dustin, at medyo kakaiba ang mukha niya. Bagaman hindi pa niya nakilala ang kabilang partido, siya ay kasing sikat tulad ni Adam Spanner, kaya malinaw na hindi siya isang ordinaryong tao. Hindi ba ngayon, ang aura sa katawan ng kalaban ay hindi mahina kaysa kay Mark Montgomery, at mas mahusay pa kaysa kay Mark Montgomery. Narito na. Sa wakas ay narito na si Han Feiyang. Ngayon ay naliligtas tayo. Matapos ang isang maikling pagkabalisa, ang hitsura ni na Isabela at Victoria Sterling, na parang nakakita sila ng isang tagapagligtas. Naranasan na nila kung ano ang kakayahang gawin ni Dustin, at hindi siya maaaring talunin ng mga ordinaryong martial arts master. Ngunit naiiba si Han Fei Yang. Bilang batang panginoon ng Baylor Mo Martial Alliance, kinilala siya bilang isang henyo. Ang lakas nito ay naabot na sa isang hindi kapanipaniwala na antas ang kanyang pinakamaluwalhati na tagumpay ay limang taon na ang nakalilipas ng nag-iisa niyang sinira ang natatakot na Western Demonic Cult. Sa panahong iyon, ang sekta ng demon ay may napakaraming mga panginoon at malakas na lalaki kaya't walang naglakas loob na pigilan sila. Ito ay kilalang sa mundo at nagdulot ng hindi masasabi na paghihirap sa mga tao sa mga lugar ng hangganan. Sa ilalim ng presyon, maaari lamang hilingin ng opisyal ang Baylor Mo Marshall Alliance na sumusulong upang alisin ang kasamaan at ipagtanggol ang batas. Pagkatapos, ipinadala ni Baylor Mo Marshall Alliance si Han Fei Yang. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa gabing iyon. Ngunit nang sumakay ang opisyal na tropa ng pagkabikob sa punong tanggapan ng Demon Cult, natagpuan nila ang mga bangkay na nakatipit sa buong lugar at mga ilog ng dugo na dumadaloy at si Han Feiyang, na hawak ang ulo ng leader ng Demon Cult, ay umupo ng tahimik sa trono, na hinahanga ang afterglow ng paglubog ng araw. Mula noon, si Han Feiyang ay naging isang Diyos sa isang labanan. Hindi lamang siya naging ikaapat na anak ni Stonia, siya ay isinusulong din sa trono ng tagapagmana ng Baylor Mo Martial Alliance. Sa mata ng lahat, si Han Feiyang ay isang pagkakaroon na katulad ng Monstero. Walang iba pang panguri kundi isang salita malakas. Hindi maihahambing na mas malakas. Narinig ko na ang matchmaker ay kapatid na babae ni Han Fei Yang, at pinatay muli ni Dustin ang matchmaker. Mukhang patay na siya ngayon. Mukhang kamanghamanghang si Victoria Sterling. M. Ang mga masasamang tao ay may sariling mga pagsubok at paghihirap. Napakalakas si Dustin, ngunit kumpara sa isang nangungunang powerhouse tulad ni Han Fei Yang, Higit sa isang antas siya sa likuran. Si Isabella ay muli at muli. Ngayon sa wakas ay naiintindihan niya ang plano ni Mark Montgomery. Nais ng kabilang partido na gamitin ang mga kamay ni Han Feiyang upang patayin ang mga tao gamit ang isang hiniram na kutsilyo at pukawin si Dustin. Ang salot. Kailangan kong sabihin, ang planong ito ay napakatalino. Syempre, ang panganib ay napakataas din. Kung malaman ni Han Fei na ginagamit siya, tiyak na magagalit siya. Kabanata 1604 Kaya anuman ang mangyayari ngayon, dapat nilang patayin si Dustin, walang ibang pagpipilian. Batang sekta master, matapos makita si Han Fei Yang. Nahihirapan ang lalaking maikling buhok na tumayo. Tumayo sa kanya. Lumuhad sa isang tuhod at sinabi, ang aking subordinate na si William Whelan, karangalan na matugunan ang batang Panginoon ng sekta. Patay na ang matchmaker, mukhang walang maling si Han Feiyang. Walang-walang kabuluhan, diretso lang sa punto. Patay, patay, mukhang nahihiya ang lalaki ng maikling buhok. Huli na ang aking mga subordinate sa pagliligtas sa akin. Mangyaring patawarin mo ako, young master, basura. Itinaas ni Han Feiyang ang kanyang kamay at pinagtakan ang maikling buhok na lalaki sa mukha direktang tinatak ng malaking puwersa ang tao ng ilang metro ang layo. Bumagsak siya sa lupa at nagsusuka ng dugo, na ginagawang mahirap bumangon. Ang sinumang mang pumatay sa matchmaker ay dapat lumabas at mamatay. Tumingin sa paligid ni Han Feiyang. Walang galit o panginginig, tanging ang malamig na tungagos sa kanyang mga buto. Ito ay siya. Pinatay niya ang matchmaker. Agad na inunat ni Isabela ang kanyang kamay at itinuro kay Dustin, nais na alisin ang kanyang balat at malupin siya. Oo, oo. Nakita namin sa ating sariling mga mata na siya ang mamamatay. Paulit-ulit na bumabagsak si Victoria Sterling, malakas na natapos ang pag-atake. Pinatay mo ba ang matchmaker? Sinamantala ni Han Feiyang ang sitwasyon at tumingin sa paligid. Ang kanyang matalim na pagtingin ay tulad ng isang matalim na talam, na nagpapalamig na liwanag na nagtitipon ng mga puso ng mga tao. Hindi ko pinatay ang matchmaker, may sinasadyang nakaframe siya. Itinanggi muli si Dustin. Mr. Han, huwag kang makinig sa kanyang sapusteka. Malinaw nating nakikita na siya ang tunay na mamamatay. Mahigpit na sinabi ni Isabella. Tama iyon. Makakapagpatoto tayo ng lahat, sumang-ayon ang lahat. Nakita ito, nahihininga si Dustin ng bahagyang at tumigil sa pagtatanggol ipinaliwanag niya ito ng tatlong beses at malinaw na walang naniniwala sa kanya. Batay sa paunang mga pag-iisip, nakilala na siya ng lahat bilang mamamatay. Maglakas loob na patayin ang aking kapatid na babae. Ikaw karapat dapat na mamatay. Nang walang anumang labis na salita, direktang kumilos si Han Feiyang. Itinaas niya ang kanyang kamay at lam alaw at isang matinding hangin ng palma ay lumalabas na parang tigre, na tumama si Dustin mula sa malayo. Saan man dumaan ang hangin ng palad, sumabog ang mga mesa, upuan at pinggan ng isa't isa, at dumadaloy ang mga inumin. Nakakatakot ang kapangyarihan. Hindi iniiwas si Dustin, itinaas ang kanyang palad upang sumakay, at sinamtan ang palad ni Hanfeyang ng isang crash. Bumuo, nagkaroon ng malakas na bang nagsimulang maging ang buong Xiang Tower. Isang marahas na alon ng hangin, tulad ng isang tsunami, na nakasentro sa lugar ng epekto at lumabas sa lahat ng direksyon. Saan man dumaan ang alon ng hangin, ang mga tao ay bumalik sa kanilang likod at nagsisikap. Ang labanan sa pagitan ng dalawang mahusay na henyo, kahit isang maliit na pagkatapos, ay sapat na nakamamatay para sa mga ordinaryong tao. Um. Matapos lumipas ang palad, hindi makatulong si Han Fei yang itaas ang kanyang mga kilay, mukhang lubos na nagulat nang makita niyang buo si Dustin. Naabot na niya ang dakilang perpekto ng Grandmaster, at isang hakbang lamang ang layo mula sa pagiging isang Grandmaster. Bagaman ginamit lamang niya ang tatlong puntos ng kanyang lakas ngayon, sapat na ito upang patayin ang isang likas na Panginoon. Ngunit nakuha ni Dustin ang palma ng buo na nagpapakita na ang lakas ng kalaban ay marahil sa antas ng Grandmaster. Maraming mga batang talento sa stall niya, ngunit ang mga maaaring umabot sa antas ng isang master bago ang edad na 30 ay napakabihira. Sino ka? Sabihin mo sa akin ang pangalan mo. Malamig sinabi ni Han Feiyang. Kung sa una, mayroon siyang kaisipan na pagtanggalin ang mga langgam, ngayon medyo mas mausisa siya. Siyempre, ito ay pag-usisa lamang. Kabanata 1605. Hindi mahalaga kung sino ako. Kung hindi mo nais na magamit bilang isang sandata, mas mahusay kang hangima at isipin ito. Ang iyong kapatid na babae ay wala akong kaaway, bakit ko siya papatayin? Naaalala ni Dustin. Dapat kung tanungin mo ito. Pinaliit ni Han Fei Yang ang kanyang mga mata ng bahagya. Naniniwala ka man o hindi? kailangan kong sabihin na may sinasadyang alak ito na gamitin ang iyong kutsilyo upang patayin ako. Sinabi ni Dustin ng seryoso. Sino ang may lakas na samantalahin sa akin? Tinanong ni Han Feiyang. Ang dalawang tao sa likod mo ay mga insider. Maaari mo ring tanungin sila. Itinaas ni Dustin ang kanyang baba kay Isabella at ang dalawa sa kanila na nagpapahiwatig ng isang bagay. Walang kabuluhan. Narinig ito, agad na sumagot ni Isabella. Mr. Han, binangkas kami ng taong ito para makatakas lamang sa pagsisisi. Huwag manlilin lang. Patayin siya ng mabilis at higantay ang matchmaker. Tama iyon. Kung hindi mo papatayin ang taong ito, hindi kailanman mamamatay ang matchmaker ng kapayapaan. Sumunod si Victoria Sterling. Kapag sa wakas ay nakakuha sila ng pagkakataon na patayin ang isang tao gamit ang isang hiniram na kutsilyo, natural na hindi nila ito makaligtaan. Wala akong pakialam kung anong galit ang mayroon ka sa pagitan mo, ngunit dapat may responsable para sa pagkamatay ng matchmaker. Dahil naniniwala ang lahat na ikaw ang mamamatay, hindi ka makatakas sa paglahok. Siyempre, huwag sabihin na nakakaababol ako sa iyo. Kung maaari mong harangan ang tatlo sa aking mga paggalaw. Bibigyan kita ng pagkakataon na patunayan ang iyong sarili. Kung hindi mo ito mapigilan, mamamatay ka. Dahan daw ang itinaas ni Han Fei Yang ang kanyang hininga, at biglang lumitaw ang isang belog ng tunay na enerhiya sa paligid niya. Ang belog ay tulad ng isang bagong, napatuloy na umiikot, na lubos na nagpapakain ng nakapalibot na aura ng langit at lupa. Hindi nagtagal, lumitaw ang isang malaking humanoid anino sa likod ni Han Fei Yang. Ang phantom ay 6 hanggang 7 metro ang taas, hindi pangkaraniwang taas, at nagpapahiwatig ng puso na pumipilit sa buong katawan nito. Tulad ng isang Diyos, ginagawa nitong malamig ang mga tao. Nakakatakot na pakiramdam ng pang-aapi. Maaari bang ito ang nabalitang apat na simbolo ng mga Diyos? Ano? Ang apat na simbolo ng mga Diyos? Hindi ba ito ang natatanging kasanayan ng pinuno ng Baylor Marshall Alliance? Pinagmamalaan na ba ito ni Han Feiyang? narinig ko na ang apat na elepante ng mga Diyos ay maaaring sirain ang langit at ang lupa. Ang mga ito ay napakalakas. Kapag lumitaw ang batas, kahit na may libu-libong mga tropa, hindi sila mapigilan. Sapat na ipinagmamalaki ang batang ito upang mamatay sa mga kamay ng apat na simbolo ng Diyos. Panipi tuldok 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 panipi, nakikita ang malaking anino na tulad ng isang Diyos sa likod ni Han Feiyan. G. Hindi makatulong ang mga manonood. Ang apat na simbolo ng mga diyos ay kilala bilang isa sa limang lihim na sining sa mundo, at ito ang nangungunang pamamaraan. Kapag ganap itong isinagawa, maaari itong umakyat sa langit o lupa, ilipat ang mga bundok at dagat, at gumawa ng anumang bagay. Sa oras na iyon, hindi na itong matatawag na isang tao, kundi isang pagkakaroon na katulad ng diyos. Walang inaasahan na upang makitungo kay Dustin, hindi mag-atubiling gamitin si Han Fei yang nagamitin ang gayong hakbang sa pagpatay. Ginamit pa ng iyong Master Han ang kanyang mga espesyal na kasanayan. Hindi ako naniniwala na hindi niya mapapatay si Dustin. Natinjin siya ni Isabella ng mabuti, ang kanyang mga mata ay puno ng puot. Kamatayan, mamatay, mamatay, ngumiti si Victoria Sterling ng malakas, na may medyo mabaliw na pagpapahayag. Ang mga pamilyang Torby at Sterling ay nasa panganib na ngayon, at sa pamamagitan lamang ng pagpatay sa Dustin maaaring ganap na malutas ang krisis. Kawili-wili, bahagyang pinaliit ni Dustin ang kanyang mga mata, na may kaunting mas pakikipaglaban na espiritu sa kanyang mga mata. Ang apat na simbolo ng mga Diyos ay kilala bilang isa sa limang pinakadakilang lihim sa mundo, kaya tiyak na hindi ito maliit na bagay hindi labis na sabihin na ito ay isang banal na sining na sapat na makapangyarihan upang lumampasan ang mga antas ng labanan. Kung natutunan ito ng isang likas na master ng Zogchen, maaari siyang makipagkumpetensya sa mga militar arts master. Kung natutunan ito mula sa isang martial arts master, magiging mas malakas ito. Ito ay ganap na hindi matalo sa parehong antas at maaari ring hamanin ang pinakamataas na grandmaster. Siyempre, hindi madaling matutunan ang apat na simbolo ng mga Diyos, at nangangailangan ito ng isang lubhang may talento na tao. Ang unang hakbang, magingat, ingat Dahan daw ang itinaas ito ni Han Fei ang gamit ang isang kamay, at mas mabilis na umikot ang daloy ng hangin sa paligid niya. Ang mga alon ng makapangyarihang pagsipsip ay nagmumula mula sa vortex. Naramdaman lamang ng mga kumakain ng melon na nanunood sa labanan ang kanilang mga katawan na parang isang pares ng hindi nakikitang kamay ang patuloy na hinahahal sila, na sinusubukang ihuhit sila sa gitna ng puwang. Kabanata 1606 Gamit ang kapangyarihan na ipinakita ni Han Fei Yang, sa sandaling mas isip siya sa bulong, malamang na masisira siya ng enerhiya sa lugar. Sa ilalim ng pag-atake ng takot, ang lahat ay maaari lamang hawakan ang mga solidong bagay sa paligid nila upang maiwasan ang mas isip. Nagalit ang Diyos ng hangin. Matapos palakihin ni Han Feiyang ang kanyang lakas, itinulak niya ng may bigla ang palad. Ang phantom ng espirito sa likod nito ay gumawa rin ng parehong paggalaw. Bam! Sumabog ang hangin. Ang kamanghamanghang enerhiya ay naging isang malaking anino ng palma, na nagdadala ng kapangyarihan ng pagkasira ng mundo at madali patungo sa Dustin. Saan man dumaan ang anino ng palad, gumulog ang hangin, at pinutol ng mga talom ng hangin ang bakal na kasing matigas ng putik, na direktang pinaputol ng malalim na marka sa lupa. Ang mapanirang kapangyarihan ay lubhang nakakatakot. Hindi inihiwasan si Dustin, ngunit pinili na harapin siya ng buo. Talagang nais niyang makita kung gaano kapangyarihan ang apat na simbolo ng mga Diyos. Xuan Wu. ang katawan ni Dustin ay naging ineg, at agad na lumabas ang panloob na enerhiya ng Xuan mula sa kanyang katawan. Sa isang kumikislap ng mata, isang hugis na hugis na proteksyon na kalasag ang nabuo sa ibabaw ng katawan nito. Ang proteksyon na kalasag ay natatakpan ng mga misteryosong runes at may mga pattern na katulad ng mga shell ng pagong. Mukhang isang malaking shell ng pagong. Sinasagawa ni Dustin ang Kirin Kung Fu, na natatangi. Bagaman hindi ito isa sa limang dakilang lihim, mas mahusay ito kaysa sa limang dakilang lihim ang pamamaraang ito ay nakasentro sa kirin, na may apat na banal na hayop ang bawat isa na nagbabantay sa isang panig. Ang berdeng dragon sa silangan, ang puting tigre sa kanluran, ang pulang ibon sa timog, at ang itim na basalt sa hilaga. Sa tuwing isinakripisyo ang isang banal na hayop, makakatanggap si Dustin ng kaukulang pagtaas sa kakayahan. Kinakatawan ni Xuanwo ang pinalakas na pagtatanggol, Mf. Gaano hangal Nakikita ang mga aksyon ni Dustin, lumitaw ang isang pahiwatig ng sarcasmo sa labi ni Han Feiyang. Kung umiiwas ka sa oras, mayroon pa rin kong ilaw ng pag-asa, ngunit kung pipiliin mong labanan ng tulungan, hinihiling ka lang ng kamatayan. Bagaman ang galit ng Diyos ng hangin ang pinakamahina na pag-atake sa apat na simbolo ng mga Diyos, sapat pa rin ito upang patayin ang isang martial arts master. Bumuo, nagkaroon ng malakas na bang sa wakas ay mahigpit na tumama ang anino ng pala ng hangin ni Han Fei Yang. Kaagad pagkatapos, biglang sumabog ang isang nakakatakot na enerhiya ng epekto. Ang mga mesa at upuan sa loob ng isang radius na 10 metro ay agad na naging pulbos. Isang malalim na butas ang binuksan sa lupa, kaya ang buong gusali ng Zui Xiang ay nagsimulang maging marahas, na parang may lindol. Ang orihinal na antaygang unang palapag ay kalahati na nawasak at mukhang isang gulo. Um, matapos makita ng malinaw ang sitwasyon, hindi makakatulong si Han Fei Yang, na may kaunting surprise sa kanyang mukha. Orihinal niyang naisip na ang kanyang unang hakbang ay papatayin ng malaki si Dustin, ngunit hindi niya inaasahan na talagang hinarang ito ng kalaban. Nakaharap sa galit ng Diyos ng Hangin, ang kalasag na proteksyon na tulad ng pagong ay hindi lamang bumagsak, kundi bumalik din ang bahagi ng pag-atake. Ito ay talagang kakaiba. Tulad ng inaasahan sa apat na simbolo ng mga Diyos. Ito ay talagang makapangyarihan. Naging kaunti lang ang pagtatanggol ko. Mahimik na sinabi ni Dustin. Ang pagsasalita ng verse Elise na ito ay nagdulot ng bibig ni Han Fei Yang. Noong nakaraan, palagi siyang magpapakita sa harap ng iba, Ngunit hindi niya inaasahan na ngayon, ipapakita si Dustin. Ang damdaming ito ay talagang hindi ka naisnais. Kabanata 1607 Ano ang nangyari? Hindi namatay ang lalaking ito. Nakikita si Dustin na buo sa gitna ng bukid, hindi makatulong ang mga manunood na tumingin sa bawat isa ng nakakagulat. Ang apat na simbolo ng mga Diyos ay isang kinikilalang lihim ng Marshal na Sining. Ang bawat paggalaw at bawat paggalaw dito ay napakalakas. Paano makatiis ito ni Dustin? Maaari bang nagpakita ng awa ni Han Feiyang? Walang paraan. Hindi siya patay. Ang taong ito ba ay miyembro ng Xiao Qi Yang? Lumawak ang mga mata ni Victoria Sterling at hindi siya makapaniwala. Ang palad na sinamtan lang ni Han Feiyang ay nakakagulat na makapangyarihan at nakakatakot na mapanganib. Kahit na ang isang matigas na lalaki ay maaaring hindi ito mahawakan, ngunit walang ginawa ni Dustin, na talagang mahirap tanggapin sa kanya. Marahil ay hindi ginamit ni Master Han ang lahat ng kanyang lakas ngayon. Kaya nakatakas si Dustin ng sinasadya. Ngunit hindi mahalaga, mayroon pa rin dalawang paggalaw, na sapat na upang patayin siya. Matapos ang maikling pagkabigla, mabilis na nabawi ni Isabella ang kanyang kapahayagan. Bagaman napakalakas si Dustin, kumpara kay Han Fei Yang, higit pa rin siya sa isa at kalahating bituin sa likod. Sigurado siya na hanggat seryoso si Han Fei Yang, ang pagpatay kay Dustin ay magiging isang piraso ng cake. Talagang napakalakas kayo kung maaari mong harangan ang galit ng aking Diyos na hangin. Pinuri ka muna ni Han Fei Yang, pagkatapos ay binago ang paksa at sinabi, ngunit iyon lang. Hindi na ako pigilan. Ang buhay o kamatayan ay ganap na nakasalalay sa iyong sariling kapalaran. Narinig ko na ang bawat paggalaw ng apat na simbolo ng mga Diyos ay mas malakas kaysa sa huli. Gusto ko talagang makita ito sa aking sariling mga mata. Sinabi ni Dustin nang hindi binago ang kanyang pagpapahayag. Ang apat na simbolo ng mga Diyos ayon sa pagkakabanggit ay kumakatawan sa apat na simbolo ng hangin, apoy, kulog, at kuryente ang kapangyarihan ng bawat simbolo ay halos na ipapatakbo. Sa ngayon, kakaunti ang mga tao na maaaring harangan sa galit ng Diyos ng Hangin, at mas kaunti pa ang mga tao na maaaring harangan sa puot ng Diyos ng Apoy. Pagdating sa galit ng Thunder God, halos sigurado siyang mamamatay kung hawakan niya ito, at walang sino man ang makapigilan sa kanya. Tungkol sa galit ng elektrikong Diyos, walang sino man ang tunay na nakakita nito, at walang nakakaalam kung gaano ito nakakatakot. Dahil ang unang tatlong paggalaw ay sapat na upang mapangasiwaan sa mundo. Kung nais mong makita ang aking mga natatanging kasanayan, kailangan mong panganib ang iyong buhay. Susunod, ang pangalawang hakbang. Sinabi ni Han Feiyang at itinaas ng husto ang kanyang mga kamay. Biglang naging pula ang kanyang mga mata, at tila may mga apoy na nasusunog sa loob isang lubhang pagsabog na hininga ang lumabas mula sa kanyang katawan. Sa isang sandali, tumayo ang buhok ni Han Feiyang, at ang kanyang mga damit ay gumawa ng isang gumagalaw na tunog. Bumuo, narinig lang ang isang panginginig. Isang bola ng maunag na apoy ay biglang tumaas sa kalangitan, na bumubuo ng isang malaking pantom ng Diyos sa likod ni Han Feiyang. Ang phantom ng Diyos na ito ay mas matatag kaysa dati, at ang mga tampok ng mukha ay halos hindi makikita ng malinaw. Ito ay isang rebulto ng isang Diyos ng apoy na hindi galit at makapangyarihan. Ang kanyang katawan ay puno ng apoy at napakainit ang kanyang hininga kaya tila nagagawa nitong sunog ang lahat ng bagay. Napakainit, parang nasusunog ang buong katawan ko. Alam mo, bakit napakainit? Parang inihaw sa apoy, napakakomportable ito panipi tuldok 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 panipi. Nang lumitaw ang anino ng Vulcan, mabilis na tumaas ang temperatura ng buong Zuishiang Tower. Ang orihinal na kol na kapaligiran ay mabilis na naging isang mainit na zone, tulad ng isang steamer. Kahit na ang hininga na lumalabas sa kanyang bibig at ilong ay kasing mainit tulad ng apoy. Maraming mga manunood ang hindi na makapagtiis ng init at tumalon sa mga bintana upang makatakas ang ilang mabuting tao ay nagtiis sa kakulangan sa ginhawa at bumalik ng kaunti, tinatingin si Nahan Yang at Dustin, sinusubukang malaman ang resulta. Ang labanan sa antas na ito ay napakabihirang. Magiging malaking pagpapala na masaksihan ang buong proseso sa iyong sariling mga mata. Ang galit ng Vulcan, hindi gumawa ng anumang hindi kinakailangang paggalaw ni Han Yang. Nang ang kanyang hininga ay tumikot sa tuktok nito, itinulak niya ang parehong mga palad. Ang Vulcan Phantom sa likod nito ay agad na gumawa ng parehong pagdalaw ng pump push. Kaagad pagkatapos, nagmadali ang isang malaking pulang apoy na dragon sa ilang sandali at tumakot kay Dustin gamit ang mga ngipin at kuko nito. Hawak ng mataas ang ulo. Ang apoy na dragon ay gumulog at gumulog, na nagdadala ng mga maunag na apoy at nakakatakot na kapangyarihan na kapangyarihan, at tumakot dito. Xuan Wu, hindi rin inihiwasan o iniwasan ni Dustin, na pinaaktibo ang totoong enerhiya ni Shuang King upang palakasin ang proteksyon na kalasag. Kabanata 1608 Buzz, ang kalasag na proteksyon na tulad ng pagong ay nanginginig ng bahagya, at isang layer ng gininto ang ilaw ay naglalabas, na mukhang medyo nakamamanghang laban sa mga apoy. Bumuo, nagkaroon ng malakas na bang. Ang nakakagulat na makapangyarihang apoy na dragon sa wakas ay bumagsak sa protection na kalasag ni Dustin. Sa isang sandali, sumabog ang mga apoy at tumaas ang mga alon ng init. Isang mainit na hininga, nakasentro sa punto ng epekto, agad na kumalat at lumabas sa buong Zuishiang Tower. Boom! Nagsimulang panginginig ng marahas ang Zuishiang Tower, at isang malaking bilang ng mga dekora ang nalilig. Ang mga berding tiles sa tuktok ay patuloy din na bumabagsak tulad ng ulan. Ang mga apoy na sumabog bago ay mabilis na sinunog ang nakapalibot na mga gusaling kahoy. Mabilis! Patayin ang apoy! Hindi nagmamalasakit ang lumang bastard sa anumang bagay at agad na inutusan ang mga tao sa Zuishiyang Lunasimyo lang patayin ang apoy sa lahat ng dako. Ito ay talagang laban sa pagitan ng mga Diyos at mortals. Nagpalitan ni na Dustin at Han Fei ang dalawang random na paggalaw at iniwan ang Zui Xiang Tower sa isang gulo. Kung magpapatuloy ang laban tulad nito, ang buong Zui Xiang Tower ay masisira sa mga basura. Hindi tulad ng mga kawani sa paglaban ng sunog, hinahanap ng mga manlalan ay naghahanap kay Dustin. Matapos ang epekto ngayon, ang hukay sa lupa ay naging mas malaki at mas malalim. Ang hukay ay puno ng apoy, usok at alikabok, at puno ng mga guguho. Hahaha. -ha. Patay, patay! Ang lalaking nagngangalang Dustin ay patay na sa wakas. Hindi nakikita ng walang reaksyon mula sa hukay. Naisip ni Victoria Sterling na nasira si Dustin, kaya hindi niya kayang tumawa ng malakas, mukhang labis na nasasabik. sabik. Emf! Karapat dapat kang mamatay. Ito ang makukuha mo sa paglaban sa amin. Muli at muli ay naghihimok si Isabela, labis na ipinagmamalaki. Paano talunin ng isang natalo lamang ang isang nagmamalaki na tao tulad ni Han Fei Yang? Ang pagkatalo at kamatayan ay isang bagay lamang ng oras. Sa wakas ay nalutas ang kanyang pangunahing problema. Tumawag. Habang masaya ang dalawang kababaihan ay nagniti, biglang lumubog ang malamig na hangin, at agad na lumubog ang mga apoy sa hukay. Kaagad pagkatapos, dahan daw ang lumabas sa usok si Dustin, na mukhang kalmado. Walang kamatayan o malubhang pinsala, lumabas lang siya ng buo. Tumaas at pababa, maliban sa mga maunag na sulok ng kanyang mga damit, halos walang pinsala. Ah, nakikita ang eksenang ito, nagyelo ang mga ngiti sa mga mukha ni na Isabella at Victoria Sterling. Ang dalawa silang tumingin ng malawak na mata, parang nakakita sila ng isang multo. Paano? Paano ito posible, Dustin? Hindi na matay. Natangkot si na Isabela at Isabela at hindi talaga itong tanggapin. Ang pag-atake ni Han yang ngayon lang ay sapat na upang patayin si Dustin ng mga piraso. Bakit walang ginawa ang ibang partido? Hindi ba walang kabuluhan ang kanilang mga kagalakan? Hindi lamang si Isabela at ang dalawa ang nagulat, ngunit ang lahat ng naruroon na madla ay nagulat din nasaksihan ng lahat ang kapangyarihan ng puot ng Vulcan ngayon lamang. Karaniwan, hindi makakaligtas si Dustin. Gayunpaman, ang mga bagay ay napakaiba. Hindi lamang nakaligtas si Dustin, ngunit hindi rin siya nasira. Ang puot ng Diyos ng apoy ay talagang pambihirang. Halos nasaktan ako. Inunat ni Dustin ang kanyang kamay at pinalit ang abo mula sa sulok ng kanyang damit, na mukhang kalmado at kalmado. Kailangan kong aminin na napakalakas si Han Fei Yang, at ang pag-atake ngayon ay nasa antas ng isang Ultimate Grandmaster. Kahit na ang galit ng Diyos ng Apoy ay napakalakas, hindi ba magiging mas nakakatakot ang pangatlong hakbang na Thunder God's Wrath at ang ikaapat na hakbang na Electric God's Wrath? Ngayon, inaasahan na niya ito. Ang matagal ng nawawalang espirito ng pakikipaglaban ay nagising mula sa ibaba ng aking puso. Kabanata 1609 ikaw, okay ba? Sa pagtingin kay Dustin ng may walang malasakit na pagpapahayag, hindi makatulong si Han Fei ang maliban sa isang sandali. Alam mo, ang kapangyarihan ng puot ng Diyos ng Apoy ay halos dalawang beses kaysa sa galit ng Diyos ng Hangin. Ang pagpatay sa isang martial arts master ay isang piraso ng cake. Gayunpaman, hindi lamang hindi namatay si Dustin, hindi pa siya nasugatan nakakatakot lang ang pagtatanggol na ito. Maayos ako, ngunit sinunog mo ang aking mga damit. Kinuha ni Dustin ang sulok ng kanyang damit at itinuro ang maunag na itim na lugar dito. Panipi tuldok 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 panipi. Han Feiyang. Ang galit ng Diyos ng apoy, na maaaring pumatay sa Panginoon, ay kaunti lamang ang kanyang mga damit, at naramdaman siya ng insulto ang apat na simbolo ng mga Diyos ay isang kinikilalang lihim ng martial arts. Talagang hinarang ng lalaking ito ang dalawang paggalaw. Hindi ba hamang iyon? Kailangan kong aminin na ang lakas ng batang ito ay pambihirang. Hindi ko alam kung aling yung mandirigma siya. Bakit nagalit siya? Pagkatapos ng pagkabigla, mas nalilito ang lahat. Ang apat na simbolo ng Diyos ay palaging hindi mapigilan, at hindi ka paniwala na maaari niyang labanan ang dalawang pag-atake ng hindi pinatay o nasugatan. Ang lakas na ito ay sapat na upang magtakot sa mga tao. Mr. Han, huwag na maging maawin. Gamitin ang lahat ng iyong mga trick upang patayin ang magnanakaw na ito. Hindi makatulong si Isabela na sumigaw. Halika si Mr. Han. Patayin ang mamatay na ito sumigaw si Victoria Sterling. Sa sandaling ito, pareho silang pakiramdam ng kaunti. Akala ko maaari kong patayin ang mga tao gamit ang isang hiniram na kutsilyo, ngunit hindi ko inaasahan na mabaygo ng isa't isa. Ang pangunahing punto ay sinabi lamang ni Han Fei Yang na kung hindi malutas si Dustin sa tatlong paggalaw, dapat siyang palayanan. Sa pagkatapos, ang dalawa sa kanila ay magkakaproblema. Napakalakas ka. Matagal nang hindi ko nakilala ang isang master tulad mo. Upang ipakita ang aking respeto, gagamitin ko ang aking buong lakas upang ipakita sa iyo ang tunay na hakbang sa pagpatay. Mukhang Sol M. na si Han Fei Ang kabiguan ng dalawang magkakasunod na paggalaw ay naging mawala sa kanya ng mukha, at kasabay nito, pinasigla din nito ang kanyang mapagkompetensyang espiritu. Ang apat na simbolo ng Diyos, isang kabuoang apat na paggalaw, lahat ay nakamamatay. Matapos ang puot ng Diyos ng hangin at galit ng Diyos ng apoy, mayroong mas malakas na puot ng Diyos ng kulog. Mula nang natutunan niya ito, hindi pa niya ito ginamit dahil walang kalaban na karapat dapat sa kanya na gumamit ng gayong hakbang sa pagpatay. Ngunit may kwalifikasyong ito si Dustin. Huwag mag-atubiling pumunta dito. Tumayo si Dustin na ipinagmamalaki, nang walang takot, at ang kanyang mga mata ay puno ng espirito sa pakikipaglaban. Napakaganda, tumingin si Han Fei tumingin sa paligid, at nagsabi ng malamig. Kung ayaw mong mamatay, mas mahusay kang umalis ka agad. Kung hindi man magkakaroon ng laban at huli na para makatakas ka. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito. Ang lahat ay nagulat ng ilang sandali, at pagkatapos ay agad silang nagkalat at tumakas mula sa Zhui Xiang Tower. Walang nag-aalinlangan sa mga salita ni Han Fei Para sa isang tao sa antas na ito, magiging madali na sirain ang isang restaurant. Kahit na ang mga pagkatapos ng labanan ay lubhang nakamamatay sa mga ordinaryong tao. Bukod dito, pagkatapos ng dalawang epekto ngayon, ang Zui Xiang Tower ay nakagiging na at maaaring bumagsak anumang oras. Kung patuloy kang mananatiling dito, mayroon lamang isang resulta ang inilibing buhay. Hindi nagtagal, ang buong gusali ng Xiang ay nawala. Ang lahat ay nagtatago sa labas, pinatutotok ang kanilang ulo sa mga pintuan at bintana, na nagmamasid sa sitwasyon sa loob. Ang susunod na hakbang ay ang ikatlong hakbang. Kung maaari mong harangan ang aking hakbang na ito, papayagan ko kayo ngayon. Sinabi ni Han Yang nang may walang malasakit na pagpapahayag. Sa katunayan, Pagkatapos ng nakaraang paghaharap, pinagkakatiwalaan na niya si Dustin. Sapagkat sa lakas ng ibang partido, magiging madaling patayin ang matchmaker at walang makakaalaman. Siyempre, kung naniniwala ka at magbago, kakailanganin mo pa rin makipaglaban. Hindi madaling makilala ang isang kalaban, kaya natural na hindi mo ito makaligtaan. Panoorin ito, biglang huminga ng malalim ni Han Feiyang. Na parang isang balina ang lumulunok ng karagatan. Ang kanyang tiyan ay nagsimulang lumamaga ng mabilis, at hindi mabilang na espiritwal na enerhiya mula sa langit at lupa ay nasisipsip sa kanyang katawan. Kaagad pagkatapos, bigla lumitaw ang isang madilim na itim na rebulto na tulad ng ulap sa likod kabanata 1610. Ang itim na rebulto ay may malungkot na mukha at isang bibig na puno ng mga bangkang, na nakakatakot lalo na ang malakas na aura na lumalabas mula sa kanyang katawan ay mas nakakatakot. Naramdaman ng lahat na nakatayo na nakikipaglaban sa labas ng Zuishiang Tower ang kanilang paghigpit sa paghinga. Na parang isang malaking bato ang pinindot sa kanilang mga dibdib, na partikular na hindi komportable. Ang ilang mga mahina na tao ay mayroon pa rin nanginginig na mga binti, lumamig na pawis, at sumusuka sa lugar, hindi makatiis ang presyon. Paggalit ng galit ng Diyos, bigla na umulog si Han Fei Yang. Kaagad pagkatapos, kinokontrol niya ang itim na rebulto sa likod niya at sinulo sa hangin. Sa sandaling ito, tila na buhay ang itim na rebulto, inalit ang malaking puso nito at pinatay ng husto si Dustin sa ulo. Ang suntok na ito ay nakakagambala sa lupa, tulad ng bundok tay na pinindot pababa sa tuktok, hindi mapigilan. Bum! Noong malapit na ay activate ni Dustin ang kanyang enerhiya na nagpo-protekta sa katawan, biglang sumabog ang isang kulog sa kanyang mga tainga. Direktang tumama sa puso ng mga tao ang malungkot na tunog na ito, imposibleng bantayan, at walang babala. Ning inig si Dustin sa buong lahat, blanka ang ulo niya, tila paraliso ang kanyang mga kamay at paa, at hindi pa niya may angat ang kaunting lakas. Nakikita ang puso na tulad ng bundok, malapit na sirain ito sa karne. Gumawa si Dustin ng mga pagtatanggol na paggalaw halos likas, tumawid sa kanyang mga braso at itinaas ang mga ito sa itaas ng kanyang ulo, umaasa sa kanyang katawan upang labanan ang suntok. Bumuo, nagkaroon ng malakas na bang. Ang punong ng itim na rebulto ay tulad ng isang martilyo na humamaw sa isang koko, na direktang nagmamaneho si Dustin sa lupa. Biglang sumabog ang isang nakakatakot na enerhiya. Boom! Nagkaroon ng isa pang pagsabog ng kulog. Ang malakas na pagkatapos ng pagsabog ay agad na lumabas sa buong Zui Xiang Tower. Ang orihinal na gumagalaw na Zui Xiang Tower ay bumagsak ng direkta pagkatapos ng gayong epekto at naging mga guguho. Ang mga taong kumakain ng melon na nakatayo sa labas ay baluktot at nagsisikap. Bagaman malayo sila, mahirap pa rin makatiis ang mga pagkatapos ng puot ng Thunder God. Nang tumira ang lahat ng alikabok, tiningnan ng lahat ng mas malapit sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang orihinal na marangyang gusali ng Zui Xiang ay naging isang tumahan ng mga guho na ngayon at hindi pa nakuha ang dating kaluwalhatian nito. Kung hindi sila umawi sa oras, maaaring inilibing sila ng buhay. Bump! Sa oras na ito, biglang tumaas ang isang puting figure sa kalangitan mula sa mga guho, at pagkatapos ay lumulutang sa lupa. Ito ay Han Feiyang. Kumpara sa dati, medyo mapatla ang mukha ni Han Feiyang sa sandaling ito, at ang kanyang nuo ay natatakpan ng pinong kwintas ng pawis. Bagaman walang malasakit ang kanyang pagpapahayag, maaari itong hatulan mula sa kanyang mabigat na paghinga na ang suntok ngayon ay lubos sa kanya ipinagmamalaki kang mamatay sa ilalim ng puot ng aking Diyos ng kulog. Mahabang huminga si Han Feiyang. Ang lakas ni Dustin ay talagang napakalakas, ngunit kumpara sa kanya, medyo mas mababa pa rin ito. Ang paggamit ng puot ng Diyos ng kulog upang ilibing siya ay tanda ng paggalang sa malakas. Ha ha ha! Manalo, manalo, nanalo si Mr. Han. Sa pagtingin sa kamanghamanghang Han Feiyang, hindi makatulong si Victoria Sterling na mukhang masaya kaya't halos tumalon siya sa wheelchair. "Dustin, Dustin, kahit na mayroon kang siyam na buhay, dapat kang mamatay sa oras na ito, 'di ba?" Muli at muli ay naghingi si Isabella at sa wakas ay bumagsak ang kanyang puso na nakabitin. Bumagsak. Sa oras na ito, isang bagay na tila biglang gumagalaw sa mga guho. Sa isang sandali, tiningnan ng lahat lalo na sina Isabella at Victoria Sterling, na tumitingin ng mabuti, ang kanilang puso ay tumitibok tulad ng mga tambol. Walang paraan, di ba? Hindi pa siya namatay, ba? Maraming salamat, see you sa next kabanata.